So ito po yung timbangan ni Boss Brian, no? Dalawat kalahati na lang. Ayan, dalawang kalahati. Binigay na po Sobra ni... rin, sobra. 3 kilo, 3 kilo. Paring Agustin sa Malabon Fish Market, no? So ayan ang mga tilapia ni Paring Agustin sa Malabon. Pre, salamat. Nagkano ba kilo, pre? 90 na lang, malaki maliit, 90. Ayan, Mura 90. na, mapapamura ka pa. Sabi ko, dagdagan mo ang tatlo yan. Oo, ang pala. Oo, gawin nating 4, may dagdagan 2. Ang galunggong dito ay 100 pesos. Ganyan kadami po yung mga latagan nila, no? Yan po ay 100 pesos na tumpukan na kanilang binibenta po rito. Torsilyo, talagang 100 piso. 100 pesos, no? Mga isang tulingan na ating binablog dito sa Malabon Fish Market. Po ay 100 pesos na mga tumpukan. Tilapiang Batangas pa rin po. Ang bato na tayo nalatag dito. Shoutout sa iyo, Boss Jeff Baliw. Shoutout sa iyo, Boss Ed Pompak. At ito yung mga latag niya, mga ome, oh. 150 lang po yung mga kiluhan. So nakakita tayo ng mga isdang bato na latagan nila rito ngayon sa Malabon Fish Market. Ang dami. No? 70 sa mga per kilo ng dalagang bukid, napakamura ng presyuhan, no? At tumpukan, ayan, no? 50 pesos tumpok ng mga bisugo. Ayan po mga per kilo ng pusit, Sputnik o pusit ballpen. 80 pesos po yung kilo. So dito yung pusit bumagsak na sa 200 pesos ang kilo. Grabe, napakamura na ng kilo ng pusit natin dito sa Malabon. $200 talaga? 200, oh. Napakamura talaga, no? Ayun, no? 200 pesos yung mga per kilo ng ating mga pusit ngayon dito sa Malabon Fish Market. Tria, magkano yung mga presyo ng tilapia po natin ngayon? 130. 130 sa mga pandaing po. 180. 180 sa malaking bangus. 200. 200 dito po sa pink salmon head po. 180. Ayan po yung mga presyoan po dito, no, sa Malabon Fish Market. Bakit 50 pesos na lang ang kilo? Bagsak presyo na to, ha. Tumpukan 100 pesos. 90 pesos isang piraso ng bangus. 120, 100. At meron din po mga presyoan na 110, 130 at 140, 80 pesos. At gold. Good morning everyone, na tayo po ay mag-update po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So update natin yung kanilang mga latagan dito na ating may ikutan. So napapansin po natin, napakarami po dito mga latagan po ng mga pusit dito sa Malabon Fish Market at lumagsana po, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So dito tayo kay Brian Flores. Pre, magkano yung mga per kilo ngayon ng hipon? 450. 450? Tumaas na naman. Kaya pala siguro nagtaas ang presyo. Wala palang mga biyahe na mga parating galing sa ibang lugar. Kasi karaniwan nito, isa nanggagaling pa ng Bacolod, sinasakay pa sa aeroplano. Saan to? O, kita mo, Davao pa, aeroplano yan. Hindi man pwede yun sa barko, matitira yan. Kailangan mabilis ang biyahe. Walang halintulad sa mga fingerlings na galing sa ibang lugar na sinasakay sa aeroplano. Gusto kasi ito malamig. Hindi pa pwede kasi na kapag ginango mo tapos sa mainit, wala. So pre, salamat ha, thank you. So 450 ang per kilo. So ito po yung timbangan ni Boss Brian, no? Dalawat kalahati na lang. Ayan, dalawang kalahati. Binigay na po Sobra rin, sobra. ni 3 kilo, 3 kilo. Paring Agustin sa Malabon Fish Market, no? So ayan ang mga tilapia ni Paring Agustin sa Malabon. Pre, salamat. Nagkano ba kilo, pre? 90 na lang, malaki maliit, 90. Ayan, Mura 90. na, mapapamura ka pa. Sabi ko, dagdagan mo ang tatlo yan. Oo, ang pala.
gawin natin apat, may dagdagan dalawa. So ayun po, no, 90 pesos per kilo ng mga tilapia Batangas ni paring Agustin. Dito po ay 100 pesos per kilo. Dito rin po sa mga latagan ay 100 pesos sa mga kilo ng mga tilapia Batangas. Alright, so dito naman tayo sa mga latagan dito ng tumpukan ay 100 pesos. So 150 po ang mga kilo dito ng ang kilo po ng pusit kalawang po dito ay 150. So yan po yung mga tumpukan, no? Tumpukan po ng galunggong dito ay 100 pesos. Ganyan kadami po yung mga latagan nila, no? Alright, so lipat naman tayo dito sa ibang mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. So lapit tayo dito sa kabilang side. So itong nilalakaran natin na tinutumpukan natin dito, ang lugar po dito ay FC Villa, no? FC Villa Street, Malabon, Metro Manila. Yung pinagbablagan po natin dito naman po sa may bandang kanan ko, ito na po yung lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So ito po yung mga tumpukan po dito ng Fresh Torsilyo. Yan po ay 100 pesos na tumpukan na kanilang binibenta po rito. Torsilyo, talagang 100 piso. Tulingan po dito ay tinutumpok sa halagang 100 pesos. Ayan, no? Tulingan ay 100 pesos tumpukan. Salamat! At tumpukan din dito ay yung mga 100 pesos, no, mga isang tulingan na ating binablog dito sa Malabon Fish Market. Shoutout kay Papa Joey. So shout out kay Papa Joey. Alright, sa tilapiang Batangas po natin ay 100 pesos mga tumpukan na kanilang binibenta dito sa Malabon Fish Market. Dito magkano ang kilo? 120 ang mga kilo ng mga tuna pa nga sa Malabon. Alright. Ito rin po ay 100 pesos na mga tumpukan. Tilapiang Batangas pa rin po. Mga tumpukan po ng talong. Nakipagsabayan na rin sa mga tumpukan ng mga isda sa Malabon Fish Market. Ayan, no? At mangga, ganito rin po yan, mga tumpukan. Ang prutas nyo ngayon, mangga, walang pinya. Di ba panahon, no? Saka hindi ma-deliver, gawa na kung meron man, hindi talaga siya ma-deliver. Gawa ng mga, ang taas ng gasolina. Biruin nyo po yung mga gulay sa probinsya, sa Benguet, na bubulok na lang nang walang kalaban-laban. Paano nga? Magkano na yung demand sa crudo? Gabiyahe mo nito, napakalay, dadalhin pa ng Maynila, magkano na? Ang laki-laki na, 50 mil. Oh. Eh, yung mga truck mo, kung 3 truck mo, magkano na yung isang truck lang, magkano na, 50 mil na, biyahe. Pabalik-balik yun. Alright, so dito tayo sa mga latagan, no? May mga isdang bato na tayo na latag dito. Shoutout sa iyo, Boss Jeff Baliw. Shoutout sa iyo, Boss Ed Pompak. At ito yung mga latag niya, mga ome, oh. 150 lang po yung mga kilohan. So nakakita na tayo ng mga isdang bato na latagan nila rito ngayon sa Malabon Fish Market. Ang dami, no? 120 kilo. So bagsak presyo ang mga isda natin dito sa pwesto ni Boss Ed Pompak at ni Boss Jeff, no? At may tumpukan din po tayo sa halagang 100 pesos. Maliliit na mga isda. At mga labahita, no? Salamat, thank you. At labahita ni Don Ramon. Ayan po ang presyo, may 120 at 200 pesos yung mga kilo. So tumpukan ng mga galunggong natin dito. Ayan po yung presyo. 80 pesos per kilo, ang mga tumpukan ay 100 pesos. Lipat ka na, pre? May kalaban. Dumating na sila. So ito po yung 80 pesos kilo. Shoutout sa mga kamag-anak ko sa Canada. Good morning sa inyong lahat yan. At tayo po ay mag-iingat.
Magkano kilo ngayon, Boss Gerald, ng ano mo? 120. Yun ang mga per kilo po dito ng mga tubig, no? 100, 120. So, murang-mura ang mga isda nila dito sa Latagan, no? Yung press na press po na inyong mabibili at may mga tumpukan din po dito na bentahan niya. Alright, salamat. At dito yung mga latag ng mga pusit kalawang natin, no? Ito po ay 150, 170 sa mga per kilo ng dalagang bukid. Napakamura ng presyuhan, no? At tumpukan, ayan, no? 50 pesos tumpok ng mga bisugo. At meron tayong mga pating dito, yan po yung per kilo. Sa ulo 100, 140 sa mga laman. So yan po yung price update natin, no? Thank you, thank you. Patuloy mo yung buntot eh. Yung buntot nito? Oo, maliit na yung kawali ko eh. Dumidikit. Ayan po mga per kilo ng pusit, Sputnik o pusit ballpen. Ballpen. Alright, so yun po yung mga presyohan na ating in-update sa kanilang latagan. So 50 pesos tumpok ng mga hipon. At 80 pesos kilo ng mga lumahan at galunggong. Hindi po tumpok ito. Ito po yung tumpok na napakarami. Oh. Halos 2.5 kilo na sa dami ng tumpukan po ng mga galunggong. 80 pesos kilo. Grabe mga presyo. Napakamura. 2 kilo, 150 yun. At 100 pesos mga tumpok. At 140, no? Ang per kilo ng pusit kalawang. Dapat ang kenda ka talaga. So napakamura ng mga presyon ng galunggong dito sa Malabon Fish Market, no? So 80 pesos ang mga per kilohan. At 140 sa mga pusit kalawang. Dagsa yung mga pusit natin, no? Napakamura ng mga presyon nila ng ganitong klaseng pusit na pusit kalawang. At 100 pesos tumpukan ng mga galunggong. So grabe talaga, ang dami. Napakamura ng mga bilihin dito ngayon sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latagan, no? So pati mga tilapia ay tinutumpok na rin po dito sa halagang 100 piso. At murang-mura talaga ang mga presyohan. So dito 80 pesos din po ang mga per kilo ng mga galunggong. Ang kilo ng alumahan ay 100 pesos, alumahan ay 80 pesos kilo. Ang pusit po napakarami, no, sa ating pag-iikot sa Malabon Fish Market. At ito naman po yung 120 per kilo ng pusit kalawang. At ito naman po, galunggong pa rin po, ang dami. 80 pesos po yung kilo. So dito yung pusit bumagsak na sa 200 pesos ang kilo. Grabe, napakamura na ng kilo ng pusit natin dito sa Malabon. $200 talaga? 200 oh. Napakamura talaga, no? Ayun, no? 200 pesos yung mga per kilo ng ating mga pusit ngayon dito sa Malabon Fish Market. At ayan pa. So malalaking pusit na 200 pesos pa ang per kilo. Sobrang mura ng mga presyo nila, bagsak presyo na dito sa Malabon Fish Market. Salamat! Alright, 200 pesos kilo ng mga pusit. Dito po 110. 100 pesos mga tilapyang Batangas. Dito, no,
At murang-mura pa rin po ang mga presyuhan. Rolando. So wala gaanong hipo, kundi si Brian Flores lang ang ating nakikita may latag, no? Napakamahal daw po kasi ng mga presyuhan. At tumpukan po natin dito ay 100 pesos. Ang mga per kilo ngayon ng mga pusit, 140 sa pusit Kalawang. Bumabaha ng pusit sa Malabon. At ang mga alumahan natin dito sa mga per kilo ay 160. At alumahan ay 150 per kilo. At 250 sa mga kilo, no, ng mga pusit natin dito. Grabe mga presyo. Sobrang mura ng mga pusit natin sa Malabon market, bumabaha. Ni mama mo? Wala dyan? Hanggang ngayon, nagbe-birthday pa din. Hindi siya pumunta rito ngayon. E dito magkano kilo ng ano? 250 rin. Parehas lang din. So, dagsang pusit sa halagang 250 ang mga per kilo. Salamat. 100 ang mga kilo ng mga tulingan natin. Alright, so dito mga balsa galunggong guliyasan, 200 ang kilo ng yellowfin tuna. So ito yung mga latag ni Kuya Ricky. So tumpukan natin ay 150, 140, 160 kada piraso. At mga fresh na pink salmon head. Mga bangus dagupan, buhay na tilapia. Tria, magkano yung mga presyo ng tilapia po natin ngayon? 130. 130 sa mga pandaing po. 180. 180 sa malaking bangus. 200. 200 dito po sa pink salmon head po. 180. Ayan po yung mga presyohan po dito, no, sa Malabon Fish Market ng latag ni Kuya Ricky at ni Ate Ria sa Malabon. Salamat po. Thank you. Kuya Ricky, shout out po. Salamat. So, itong haba ng 30 na Estrella Street, no, ina-update natin yung kanilang mga latagan dahil nga sa mga murang presyo na ating nadatnan dito. So, maraming pusit, bagsak presyo ang kanilang mga latagan. So, ayan po yung mga tumpukan, mga isdang cream dory natin sa Malabon. Magkano kilo ngayon? 150 mga kilo ngayon ng mga cream dory natin sa Malabon. Yan ang masarap sa sinigang sa miso o kaya gawin nyo pong fish fillet. No? Salamat! Kuya, sabay siya kuya. Bakit? Alright, yan po yung mga fresh na latagan po dito sa pwestuhan nila, no, ng mga mabibili po ninyong mga isda at seashell sa bayan po ng Malabon Fish Market. Grabe yung mga latagan dito ngayong araw ng Biyernes, no, dito sa Malabon Fish Market. Matindi yung mga latagan nila na mga mabibili nyo pong pusit na dumagsa. Napakamura ng mga presyuhan. Biglang bagsak ang mga presyo. Pumalo sa 200 pesos yung pinakamababa po na pusit at malalaki pa. Mga pusit pang adobo. So ito yung mga prutas na ating ina-update. Ayan. Mga mani niya. 120. 120 kilo. Ang sarap talaga mani niya. Ayan, shout out sa'yo. Maniko. Ayan. Ayan. Patingin nga ng mani mo.
Ay, ito pala yung mani niya, oh. Ano ba ilang kilong mani ko? 120 per kilo ng mani niya. Salamat. Wala si Manok. Nasa si Manok? Ah, walang manok. Kaya pala wala dito si Ate Rogie. So, mga gulay at ang mga gulyasan po natin dito, mga per kilo ay 160 per kilo, no? Tilapia Batangas ni Muy Muy, bakit 50 pesos na lang ang kilo? Bagsak presyo na to, ha. Tumpukan 100 pesos. Ayan, no, 50 pesos kada kilo. Ayan, Tilapia Batangas ni Muy Muy. Salamat. Dito tayo, no, mga tumpukan po ng mga alimasag natin dito. So, dito tayo sa pwestuhan ni Boy Putik. 90 pesos isang piraso ng bangus. 120, 100. At meron din po mga presyohan na 110, 130. At 140, 80 pesos. At Golden Pompano. Bruno Mars, shoutout sa'yo. Ilang araw ka lang wala, nakashade ka na. Sino ba iniyakan mo? Kaya pala, magkano yung Golden Pompano mo? 350. Ayun. Sabi ni Kuya, taktong iba lang. Alright, so yun po yung mga price update natin dito sa mga latagan, no? At ito yung mga latag naman dito ni Boy Bangus na ating i-update sa mga presyuhan ng kanilang mga latag. So dito yung mga tumpukan ng latag nila, yung mga pusit kalawang sa halagang 100 pesos, mga tumpukan at per kilo ay sobrang mura, no? Ito po yung 150. 100 pesos mga tumpok at 100 pesos tumpukan ng mga bangus. Ayan po yung 120. At meron din pong 50 pesos. Yan po yung mga latag ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market. Meron po siyang 130, 140 at 120 na kada piraso. Salamat po. Ayan, 120, no? At meron din po 110 na kada piraso ng latag ni Boy Bangus sa bayan po ng Malabon Fish Market. So dito na po natatapos ang ating vlog sa Malabon. So shoutout ulit sa'yo kay Engkoy. Good morning. Alright. So ganito po yung sitwasyon sa ating mga nai-update. So ang mga presyohan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, bagsak presyo. At napakarami mga pusit bumabaha po dito sa Malabon Fish Market. Ang pinakamababa po na presyohan ng pusit na original bukod dito sa mga pusit kalawang ay 200 pesos ang mga pusit kalawang dito. Ang naglalaro po sa 140 at 150 ang mga per kilo. So Boss Maeng, maraming salamat sa iyo. Thank you and God bless. Ayan si King Corn, si Kengkoy. Ayan, shout out sa iyo Maeng. Salamat. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye. Lalo lagi nakakita eh. Hindi nagtutupras. Bye.